What's up guys? Sa episode na to maglalagay tayo ng patungan dito. Pagpapatungan ng mga condiments, no? So ito yung gagamitin natin ng DIY. Nagawa ko na eh. Hindi ko na pinakita pero gawa na to. Tapos dito natin lalagay ganito dito. So yan, dito natin siya ipipix. So tara guys, samahan niyo ako paano gawin to. Saglit lang to. At mag-iihaw tayo ng bangus para sa lunch. So stay put lang kayo dyan mga ka-ingrone. At ayun na nga guys, sisimulan na natin ayusin to. Papalitan natin siya ng aluminum foil dahil marumi na. At ilalagay natin yung patungan dito. So dyan lang kayo. At yung mga guys mo, ilalagay natin mga babaw natin yung palitan ng oil. Ito. Yan, may tos mga kapatid. Suwat-suwat lang. Hindi, sakosin na lang. DIY nga. So, ayun na nga mga kaibigan, nakarating natin ang DIY na patungan.
Pag wala kayong duct tape, pwede yung ibang klaseng tape. Simple lang. At yun na nga guys, tapos na natin gawin yung patungan. Yan. At yung natin natin. So, mag-iihaw na tayo ng ating ulam para sa lunch. Inihaw na bangus. A few moments later.
At yun na nga mga kingron, tapos na natin ilagay yung patungan at luto na rin yung bangus na aking inihaw. Ayan, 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 ayan. Ako ay kakain na. So, hanggang dito na lang ang video na to. Maraming salamat sa panonood. Please like, comment, subscribe sa aking YouTube channel. At sana ay huwag kayong magsawang manood sa aking mga videos. Bye-bye!